Kayo'y nakikinig sa SBS Filipino. Nakakainis na boss, katrabahong mahilig sa chismis, o may amoy na office mate? Ilan lang ito sa workplace behaviors na sagot ng mga manggagawa sa Australia kaya napipilitan anyang magbitiw sa trabaho ayon sa isang pinakabagong survey. Yan ang ating tatalakayin sa trabaho, visa at iba pa. Trabaho, visa at iba pa. Trabaho, visa at iba pa. Aabot sa 1,100 na manggagawa sa Australia ang sinurvey ng job website na Indeed noong Mayo tungkol sa mga ugali at asal ng katrabaho at sa mga amo nito. Isa sa mga katanungan kung ano ang kinaiinisang workplace behaviors, kung saan nanguna dito ang poor personal hygiene na may 58% na sinagot ng mga respondent. Sinundan ito ng gossiping o chismis na may 49%, habang 49% din ang sinasabing makalat o messy. 48% naman ang talking over people o laging bida sa kwentuhan o laging siyang nagsasalita at natatabunan ng iba. 42% naman ang invading personal space. Sa hiwalay na kwento at naging panayam ng Australia Explained podcast kay Robin Johns, Associate Dean at Associate Professor sa UTS Business School, may mga unwritten o unspoken rules sa trabaho. So whilst we have these sort of written codes of conduct, it's those unwritten rules that can be quite challenging and can impact on someone's career progression, because maybe if you're not following those unwritten rules and you're not aware of them, it might be seen that you're not necessarily a team player or you're not somebody who fits into the culture of our organization. Ipiniliwanag din ni Professor Johns ang mga bagay na dapat batid mo. Some of the common ones you might hear about how you work at your desk, so it might be about whether you engage in personal conversations at your desk, whether you can take phone calls at your desk, things like not eating at your desk, because often a lot of people complain about the smells or the fragrances coming from what people are eating. Other things might relate more into behaviours and emotions, so about to what extent is it acceptable to bring your emotions to the workplace, whether you gossip or not. Talking about your social activities in the workplace, at some places that's very much frowned upon. Mabalik naman tayo sa nasabing survey kung saan meron ding tanong na pinakaayaw na personality trait sa katrabaho. Nangula dito ang pagiging tamad na may 58%, habang 53% naman ang pagiging manipulative. Parehong 51% naman ang hindi maaasahan o unreliable at pagiging bastos o rude. 50% naman ang nagsabi ng pagiging sinungaling ang ayaw nila. At sa usapin naman ng mga nais o gustong personality trait, nanguna dito ang pagiging maaasahan o reliability sa 66%, being honest o matapat sa 60%, parehong 55% naman ang being hardworking o masipag, at pagiging team player, habang 52% naman ang may magandang humor. Hindi tinukoy sa survey kung migrante ba o matagal na sa Australia dahil ito'y pangkalahatan. Pero sa hiwalay na panayam at ulat ng Australia Explained kay Christine Castley, Chief Executive Officer ng Multicultural Australia, na isang organisasyon na nakabase sa Queensland at tumutulong sa mga migrante sa paglipat ito sa estado, malaking bagay din anyang magabayan ang mga bagong dating sa bansa, lalo na sa larangan ng trabaho. We shouldn't just expect it to be off the person just coming into the workplace to kind of be trying to navigate it themselves. We should put it on workplaces to actually understand that there is a navigation piece that needs to happen. What a person coming in as a migrant into the workplace could do when they start is to kind of say, I need to understand the culture of the workplace to be able to perform to the best of my ability. What support can you give me as the employer to make sure that I'm doing the best for you? Balikan natin ang isa pang tanong sa survey kung saan usapin naman ng nakakainis o hindi magaling na boss. 51% ang nagsabing impokrito o hypocrisy ang ayaw nilang ugali ng kanilang manager. Sinundan ito ng micromanaging na may 49%, habang 48% naman ang hindi makatarong ang expectations sa trabaho. Ayon kay Professor Herman Che na nagtuturo ng management sa Monash University, ang nakakainis na mga katrabaho ay isang aspeto kung bakit nagre-resign ang isang tao, pero pinakamalakas anyang dahilan ang hindi matiis na boss o manager. Dagdag ng profesor na hindi lang naapektuhan ng bawat empleyado sa maling pamumuno o bad leadership, kundi ang tagumpay ng pangmatagalan ng isang kumpanya.
Ako si TJ Korea para sa SBS Filipino. Trabaho, visa at iba pa. Trabaho, visa at iba pa. I-like, i-share, mag-comment, sundan ang SBS Filipino sa Facebook.